umalis na ang Pangulo. Lampas bewang na yung tubig. Pero ito na ang Marawi ngayon. Narito na ang mga balitang dapat niyong malaman. Magandang gabi, ako si Ato Marawi. Ako naman si Maki Pulido at ito ang State of the Nation. Ang mahal pa ng baboy, sobrang mahal ng manok. Aray na po. Dati ang punan ko sa pamalengke po. Dati nung wala pang pandemic, 4-5. Ngayon ang punan ko 6 plus 6-5. Napirmahan na po ng ating Presidenteng Executive Order number 124. Ito po ay nagpapataw ng price ceiling sa mga produktong baboy at manok. Kung masyadong mababa yung price ceiling, talagang mapipilitang hindi na lang mag-carry ang supermarkets kung wala namang kikitain. When all of those requirements are met, and we believe that the Philippines is on track to do that, we are looking potentially at up to a maximum of 9.2 million doses coming through the COVAX facilities already in February or March, April of this year. Pagdating ng bakuna, 3 to 5 days bago mabakuna sa mga frontliners. Yan ang Valentine's gift natin sa ating mga sarili. Marami na tayong experience with, say, poaching, fishing vessels, na ganun rin yung excuse. Taking shelter daw pag nahuli sila. Tama lang na medyo skeptical tayo whenever we get that kind of excuse. Hindi po talaga ganun kadali sa umpisa. Mararanasan po natin yung mga failures, yung mga challenges, pero at the end of sa bandang huli, makakamit po yun. Binarikadahan ng mga tangke ang bayan ng Naypyidaw sa Myanmar kasunod ng paglunsad ng kudeta doon. Nagkudeta ang mga sundalo dahil di umano sa mga irregularidad sa eleksyon noong Nobyembre. Hinuli at ikinulong si Myanmar State Councilor Aung San Suu Kyi at iba pang senior officials. Sa ngayon, nasa isang taong state of emergency ang Myanmar kasunod ng military takeover. Dahil sa krisis, nagpapanik buying na ang mga residente. Ang haba na nga ng pila sa mga grocery store. Kinundi na naman ng United Nations at ilang world leader ang nangyayaring kudeta sa Myanmar. Hindi nalalampas sa 300 pesos kada kilo ang presyo ng karning baboy at sa 160 pesos naman kada kilo ang presyo ng manok base sa bagong executive order ni Pangulong Duterte. 2 buwang tatagal ang price ceiling na yan sa Metro Manila. Pinalaga naman ng grupo ng hog raisers ang sinabi ni Agriculture Secretary William Dar na may nagmamanipula raw sa presyo ng baboy. Narito po ang aking report. Napirmahan na po ng ating Presidenteng Executive Order number 124. Ito po ay nagpapataw ng price ceiling sa mga produktong baboy at manok. Base sa nilalaman ng executive order na epektibo sa loob ng 60 araw, ang pinakamataas na dapat presyo ng pige ay 270 pesos kada kilo, 300 pesos naman sa liempo habang ang manok ay 160 pesos kada kilo. May katapat na parusa ang paglabag sa EO. Nangangamba naman ang grupong sinag na dahil sa price freeze ay mabawasan pa ang kakaunti ng supply ng baboy. Baka raw kasi mas gustuhin na lang ng traders na ibagsak ang karne sa mga pamilihan sa kanilang probinsya kaysa ibiyahe pa sa Metro Manila. Ganito rin ang agam-agam ng Philippine Amalgamated Supermarket Association. Kung masyadong mababa yung price ceiling, talagang mapipilitang hindi na lang mag-carry ang supermarkets kung wala namang kikitain. Sabi naman ng DA, magbibigay sila ng 30 pesos per kilo subsidy. 30 pesos na subsidyo para kada kilo ng baboy na manggagaling sa Visayas at Mindanao patungong Metro Manila. Para hindi na maikarga doon sa cost, so para ang landed cost dito sa Maynila ng nakatay na at sa retail ay nasa range ng 280 at 310. Pero sa price monitoring ng DA ngayong araw, umaabot pa rin ng 400 pesos ang kada kilo ng liempo sa ilang pamilihan.
Pero anuman ang presyo, iisa ang angal ng mga tindero, matumal ang bentahan. Dati medyo mabili-bili. Nakakaubos na kami ng mga 8 baboy dati. Ngayon, 3, ganun. Ang ilang karinderya sa Maynila napilitan ng magtaas ng presyo. Yung dami yung pa rin. Kasi kung babawasan mo pa, baka hindi na nila makaya. Tapos, pwede rin akong malugi kung hindi man mabebenta. Mahirap iwasan kasi nakasanayan na natin na yung pagkain natin laging karni. Natanong naman si Agriculture Secretary William Dar sa pagdinig ng Senate Committee on Agriculture kanina kung totoong may nananamantala kaya tumaas ang presyo ng baboy. Paliwanag pa ng kalihim kahit may African swine fever, mababa ang farm gate prices ng baboy sa 132 hanggang 200 pesos kada kilo. Pero pagdating sa merkado, umaabot ito sa 400 pesos dahil sa sobra-sobrang tubo ng wholesalers. Duda naman ng ilang senador dito. Saan ba yung farm gate na 132? Yan ba yung mahiwagang baboy galing sa Jensen daw? Baka naman sa barn yan. Walang kumakain ng baboy sa barn. Pumalag naman ang grupo ng hog raisers sa isyu ng pagmamanipula umano sa presyo ng baboy. Mula sa farm gate price na mababa sa 200 pesos, aabot daw sa 250 pesos ang kada kilo ng buhay na baboy pag dinala na sa Metro Manila galing sa probinsya. Pag kinatay na ng traders at ibinenta, aabot na ng 310 hanggang 320 kada kilo. Tutubuan naman ito ng mga tindera sa palengke kaya tama lang daw na nasa 370 pesos kada kilo ng baboy pagdating sa merkado. Yan po yung reasonable na patong ng retailers. Talaga naabot po ng 370. Hindi po yung sinasabi na meron nag-hoarding kasi ang baboy po sa ngayon hindi niyo pwedeng i-hoard sapagkat meron pong African swine fever. Sabi naman ni Senador Kiko Pangilinan, dapat maghigpit ang DA kung alam nilang may nagmamanipula sa presyo ng karne. Inusisa rin ng mga senador kung paano ginamit ng DA ang 24 billion pesos na dagdag pondo nila sa ilalim ng Bayanihan 2. Sagot ni Agriculture Undersecretary Medrano, gumastos sila ng 678 million pesos para sa livestock and poultry. Pero sabi ni Senator Villar, base raw sa report ng kagawaran ay hindi livelihood na para sa repopulation ang ginawa nila. No, but yung livelihood niya, gumawa ng bagnet, gumawa ng chicharon, hindi population. Wala naman po yun eh. We will clarify this in due time, ma'am. Sa manok naman, sabi ng DA, sadyang tumaas ang presyo. Ito raw kasi ang naging alternatibo sa baboy. Magbabalik pa po ang State of the Nation. Sandali, upo lang. Upo lang daw. Ito, sa'yo. Okay? Ang kabataan ako, may mga kapitbahay ako talagang, may mga laruan sila eh. Pag nakikita ko, naiingit ako. Ayun, talagang wala eh. Walang pambili. Puro tingin lang. Kasi batang kalye po ako eh. Layas po ako. Kasi maliit yung bahay namin. Malaki pa yung kulungan ng baboy. Yun, nakikita ko yung sarili ko. Kasi galing ako dyan sa kalye eh. So pag binigyan mo na isang bagay yan, masayang masaya na. Nakikita ko yung sarili ko. Sige ba laruan? Ay, sige, sandali ha. Pagdating ng gabi, yan, tsaka dito po nakalagay yung mga toys ko. Dito sa ibabaw, kaya dito. Yung pinaninigay ko. Yan, dito na ako matutulog niyan. Ito yung pinakaunan ko. Yan. Nalagay ko lang po rito yan. Yan. Nagatagan ko pa ng medyo, andito yung mat. Nalagay ko po rito. At tsaka bababa ko po ito. Para hindi makakita yung pa ako. So, yan lang po kasimple. Yan po.
Napuin pa ako. Ako. Maglalagay lang po ako ng katul sa ilalim. Na, laruan, meron akong laruan. Wala naman akong pera. Wala akong pera nga pang pwedeng bumili ng grocery, pagkain, wala. Can't afford ako. Yung toys po, talagang napakarami kong toys. Yun lang kaya ko. Ito, suot nyo muna to. Suot. Suot mo yan, suot mo. Please. Maraming salamat po sa binigay niya po dito sa pagkain. Na bike vlogger po si Sir Joey. Subscriber din po ako ng channel niya. Super famous po siya sa bike community. Marami po siyang natutulungan ng mga street children. Nagbibigay siya ng... Mahal na nga ang pagkain, pati panluto, nagmahal na rin. Halos 3 piso ang dagdag presyo sa kada kilo ng liquefied petroleum gas o LPG. Dagdag pa rin ang problema ng ating mga kababayan sa presyo ng gasolina at sa laki ng utang sa Meralco. May report si Mark Salazar. Sa taas ng presyo ng mga bilihin, dapang-dapa ang mga katulad ni Lorna na pilit iginagapang ang kanyang karinderya. Sobrang mahal pa ng baboy, sobrang mahal ng manok. Tumaas na rin po kasi yung manok. Dati 135 lang, ngayon 180 na. Dagdag pabigat pa kay Lorna ang pagtaas ng halos 3 piso kada kilo ng LPG. Aray na po. Dati ang punan ko sa pamalengke po. Dati nung wala pang pandemic, 4.5. Ngayon ang punan ko 6 plus, 6.5, 6 ganyan. Hindi mo nababawi? Sa 6.5 po na puhunan, lumalabas po yung benta ko 10. Dahil dyan, kailangan din niyang itaas ang presyo ng kanyang ulam ng 10 piso kada order. Puwersado ring magtaas presyo ang canteen manager na si George. Pero hindi sila pwedeng magtaas masyado dahil baka hindi na bumalik ang mga customer nilang gipit din. Hirap sir. Hirap. Minsan abono eh. Sira na lang pag hindi na kayang abunuhan. Pag tuloy-tuloy pa to. Ewan ko lang kung mga abutin parang ilang buwan. Apektado din ang mga laundry shop na gumagamit ng LPG sa pagpapatuyo ng mga damit. Okay lang po, basta po okay lang yung negosyo namin. Kasi kailangan po talaga, hindi po pwedeng di bibili dahil hindi naman po matutuyo yung damit. Nitong January 1, katataas lang ng presyo ng LPG ng mahigit 4 pesos kada kilo. Mula Enero nung nakaraang taon, 4 na beses na itong nagtaas ng mahigit piso. Bukod sa LPG, may taas presyo rin ng gasolina na 25 centavos kada litro. Ipatutupad yan simula bukas. 25 centavos kada litro naman ang rollback sa presyo ng kerosene. Pinoproblema rin ng ilang Pilipino ang pagbabayad sa kuryente. Kanina nga umabot hanggang gilid ng Commonwealth Avenue ang pila sa Meralco Commonwealth Branch. Ilan sa mga nakapilay nakiusap sa Meralco para hindi sila putulan ng kuryente. Si Annalisa Dado naman nangutang pa para mabayaran ang bill niya mula noong September. Pero baon na po kami sa utang. 16,000 po ang bill namin. Naiintindihan naman daw ng Meralco na mahirap ang buhay ngayong may pandemya. Kung tutungo sa ating tanggapan with a desire to somehow find a common ground, kami sa Meralco, hahanap po kami ng solusyon. Hindi po natin priority ang disconnection. It never was since March of last year. Ang problema namin, saan po kami kukuha? Ngayong wala po kaming mga trabaho. Marami pong nawalan ng trabaho, tulad po ako, tulad po yung kapatid ko, wala rin pong trabaho. Saan po kami kukuha? Ang masaklap,
Kahit maraming bayarin at tumataas ang presyo ng mga bilihin, hindi naman tumataas ang sahod. Nauna nang sinabi ng Department of Labor and Employment na kailangan pang pag-aralan ng mabuti bago magtaas ng sahod. We have to balance the interest of the workers with that of the employers. Mark Salazar, GMA News. May public address po si Pangulong Duterte, panoorin natin. Magandang gabi mga kababayan ko. Meron ho akong sasabihin sa inyo. Marami kasing haka-haka, chismis dito, chismis doon. Alam ko nalilito na kayo. Yung iba naman parang desperado na kung ano na nangyayari sa gobyerno. Alam ho, itong problema talaga ng COVID, hindi ganun kadali. For one, ang greatest disadvantage natin is hindi tayo mayaman. At ito, labanan ito ngayon sa highest bidder nga. Kung sino yung bayad ng una, magdeposito na, tapos lalo na kung yung bansa na yon humihingi ng supply ng vaccine is the country where the factory is located. Tawagin natin factory. Nandyan, nauuna talaga sa kanila. Pero wag ho kayong maniwala, just stick with General Galvez. Wag na kayong wag kayong lumipas sa kanya or ignore him and believe the others. As I have told you before, ganito yan. Meron tayong pangbayad. Ang Asian Development Bank, pati ang World Bank, magpahiram sa atin para ibayad natin sa vaccine na bilihin natin. Yung mga price, hagling lang yan. Eventually, yung mag-taper off yan into a uniformity sa prices. Hindi mo naman sabihin na sa isang lugar, sa Pilipinas, ipagbili mo ng 500, tapos yung ibang countries, because they are manufactured there, magbigay lang ng, ipabili lang ng $1 o $5. Hindi ganun eh. At saka yung pera na ibayad natin, hindi hawak ni Galvez. Hindi hawak ng mga tao na inuutosan niyang gumawa ng formula na yan kung paano tayo makakuha. Ang may hawak ng pera ho, ang bangko. Ang sabi nila na bilyon, yung bilyon na yan, nandyan sa World Bank, pati sa Asian Development Bank. Pag mayroon na tayo, dadaan na kay Dominguez, Secretary Dominguez sa Finance, i-review nila yan before submitting it to the Land Bank, ADB Bank, pati sa World Bank. Dadaan muna sa kanya yan at baka i-submit niya, he might opt to have it pass in a full vote sa cabinet meeting, magbutuhan. Ngayon, basahin ko sa news roundup rather on international affairs.
Basahin ko muna ha, dahan-dahan lang. Europe, EU regulators recommend authorization of AstraZeneca vaccine. Tignan mo ang kagago ng European Union sa the European Union's medicines regulator on Friday recommended authorizing the Oxford AstraZeneca COVID-19 vaccine for the use among its 27 member states. Try to Europe. Mga European countries. Parang asosasyon nila. Tapos sabi dito, capping off a turbulent week which shows Black attacked the drug maker over delays sa supply. Ito sa Europe na to, ginagawa na ito mga medisina doon. Sabi na, the European Medicines Agency, meron pala sila, European Medicines Agency said the AstraZeneca vaccine will prevent the deadly coronavirus from attacking people who are at least 18 years old. The vaccine has been administered in the UK since early this month. I expect the company to deliver 400 million doses as agreed. The European Commission President Ursula von der Leyen said. Meanwhile, the European Commission launched a new mechanism on Friday to monitor and in some cases block coronavirus vaccines exports out of the European Union. The European Union has voiced concerns that vaccines could not be sent abroad before companies fulfilling obligations in their block. Ganong kadali. Ang atin dito, ASEAN, but we are not really as powerful as the EU. Wala tayong connection, wala tayong pera. May pera tayo pero naka-ready lang. Standby. So yung mga haka-haka, mga istorya, chismis ng mga yung nakita ninyo sa TV during the last 2 weeks preceding ngayon, walang nangyari. Puro na ito na papriso namin si Galvez. You can talk of billion. Wag mo na, gawain mo ng trilyon. Kasi wala talagang pera. Ang pera nasa bangko. Wala tayong inipon na pera para dyan lang kasi hindi natin alam na yung COVID dadating sa buhay natin. Do you really want to know what's happening in our economy? You talk to Dominguez. Alam mo, lahat ng bayan ngayon ng buong mundo, bagsak. Talagang bagsak. Tayo, maganda na sana nung hindi dumating yung COVID. We were doing fine. Hindi naman yung very good. We were doing good. Tapos dumating yung COVID. Walang kita, walang ano. Ngayon, mababa na ang value, GDP natin, sabi nga, it's about 9. According to the Secretary of Finance, araw-araw, ngayon, hanggang matapos tong COVID, araw-araw, we are losing 2 billion
na pera para sana yun sa mga tao. The workers, the Filipino workers would have earned that money kung ang ekonomiya natin gumagalaw. Kaya nga hindi. Yung may social distancing, we cannot also argue with the science people. If they really mean good, so what can we do about it? So yung mga transportation, sabi ko, hindi yung social distancing, nakaka-discourage. So ang transportation business wala. And you know, the world and the economy is run by oil, gas. Kung hindi natin patakbuhin yung mga cargo trucks, mga ano dyan, wala na. So we are sinking deeper and deeper. Pero hindi lang rin tayo. O hindi tayo. Lahat. Pero we are trying our very best to keep us afloat. Ang ekonomiya natin, mga kababayan ko, is masama talaga. Biro mo naman, ilang taong walang trabaho. The economy of the Philippines is in bad shape. But, as I have said, it is not only the Philippines who suffers. We in the world is suffering with everybody. Huwag naman masyado ninyong idiin yung bayan ninyo na talagang pobre na gano'n, gano'n. Nabubuhay pa naman tayo. Let us just hope for the best. The problem is yung bakuna. For all of the bruhaha. Mayroon kami dito, nakita, mayroon saan? Yung AstraZeneca, hinostage ng European Union. Sa Europe kasi, parang isa na lang sila. Ang pera nila ng euro dollars, ang pera ng France, pero lahat tanggap na lang. Wala na silang distinction. Kaya, ganoon ang ginagawa nila. Ewan ko kung ano, but sana itong one day, maybe, one day, not in other fields of magkakaroon rin tayong panahon to shine. Hindi na ako yan. But kung dalhin lang ng buti, hindi naman gaganti. But our time will shine someday. Yung ating ASEAN, it is not that powerful to have a cloud sa mga ganitong ginagawa ngayon. Wala nga eh. Walang supply. Baski yung mga tao sabi na, meron kaming mabili. Sige, sabi ko, bumili kayo. Tapos idaan lang ninyo dyan sa FDA. Ngayon, kung approve na yan, pero hindi, bumili kayo. Tignan ninyo kung may stock. Magkano ang bilhin ninyo? 10,000 doses. Hindi nga, isang barangay lang yan. So, we cannot do anything. We cannot call upon the heavens to fall on its knees to demand and be ours what is not to be simply ours. So, just keep your faith in government. Total, si Galvez, yun naman ang trabaho niya. Ako ang trabaho ko, may trabaho. May trabaho kami kaya na. Dominguez takes care of the economy. Si Secretary Duque naman, palagi nilang inaaway, pero tama naman.
Pero ganun siguro yung public office secretary. Do not be maano ka sa you get discouraged from the brickbats thrown against you. Now, sandali dito ha. Let us go to another. Itong atin is, again, may I just read it? Maybe it will be fortified by the announcements also of the task force. Ang community quarantine classification as of February 1 to 28, 2021 as follows. As earlier announced, some areas will remain under the general community quarantine from February 1 to 28, 2021. NCR, Abra, Apayao, Benguet, Baguio, Ifugao, Kalinga, Mountain Province, Batangas, Luzon. Tacloban for Visayas, Davao City, Davao del Norte, Lanao del Sur, and Iligan City for Mindanao. Santiago City, Ormoc City, and all areas placed under the modified general community quarantine. Ito ulitin ko itong Santiago City, Ormoc, and all areas are placed under modified general community quarantine. Here's the list of mga empleyado sa gobyerno na suspendido January 23, 2017. Florencio Padernal, misconduct, suspended for 3 months. Dr. Gregorio Pang Jr., same, misconduct, 3 months. Hiniver Jr., same, suspension. Meron dito, I'd like to remind the CHED to write me a letter. Kasi dito si Maria, Doktora Maria Teresa Samonte, Chief Administrative Officer, CHED Regional Office 12. Ang kasalanan, serious dishonesty, grave misconduct, falsification of public documents, and conduct prejudicial to the best interest of the service. Now, next is that si General Galvez will give us a report on COVID-19 additional. So where are we now, sir, sa ating negotiation sa vaccine? Sir, on our negotiation, sir, out of 7 companies, we have already signed the term sheet of 5, and we have already locked the supply of 106 to 108 doses, including po yung sa single dose. So all in all, sir, we can by this coming February 2nd week, we are trying to come up with the supply agreements with the
vaccine manufacturers, and we will also include the two remaining contracts that we are negotiating, sir. How many do you expect? We are expecting up to 146 to 148 doses po, sir. This excluding for the COVAX that we are assured to have more or less 40 million doses po, sir. You know, General, with your permission, I'd like to ask the Secretary of Finance to give us the wherewithals kung paano to, how it is being played. Kasi yung number na we are targeting 70 million, he knows how to play his marbles well. I cannot follow him. So we'll ask him to just say how many Filipinos may be vaccinated, how many will not be vaccinated, and why we need a lesser amount. Sani, Tagalogin mo na lang, San. Thank you, Mr. President. First of all, we are pursuing three approaches to the vaccine procurement. Number one, multilateral approach. Sabi ho nyo, yung World Bank, ADB, Asian Infrastructure Bank, at saka yung COVAX. Yung COVAX po, in-explain ho nyo, is a World Health Organization activity na nagpo-provide ho ng vaccines to poorer countries. That's the first strategy, yung multilateral approach. Yung second ho, yung partnership with the private sector, at saka yung third ho, partnership with the local governments. These approaches are independent, but they are coordinated. Para ho, we will have enough doses to vaccinate 100% of the adult population. Ang multilateral approach ho, yung national government multilateral approach, meron ho tayong funding ng 1.38 billion US dollars. Galing ho yan sa World Bank, Asian Development Bank, Asian Infrastructure Investment Bank. And plus, we have funds for vaccine through the agreements with suppliers or with COVAX. This will fund a total of 106 million doses of vaccines. Ang value ho niyan, 1.2 billion US dollars. And plus, we have 40 million doses of vaccines under COVAX. Ang costos of COVAX is only, ang contribution na natin sa COVAX for 40 million is only $84 million. Itong 146 or 148 million doses will vaccinate 76 million adults, more than 100% of the adult population. Ngayon, yung mga age 1 to 18 years old na hindi pwede i-vaccinate is around 40 million. So, we have to vaccinate around 70 million. However, we have negotiated for 92 million kasi ho, na-experience na nababasa natin sa dyaryo, may mga slippage, mga delay sa delivery. There's delays in Europe, there's delay in the US. So, to be safe, we are negotiating more than what we need of 70 million. So, we really expect delays. Pero delay is not our fault. Because we have the money and we're ready. Ang delay ho sa manufacturing. So this is how the program that we have. And I hope the public, if they have any questions, can ask Secretary Galvez, Secretary Duque, or myself to clarify on this. Now, we cannot just say the names of the vaccines in public, but these are vaccines, as I said,
They are AstraZeneca, Pfizer, Novavax, Moderna, Johnson & Johnson, at saka Sinovac. So this is ito ho yung program ng program natin. We need to vaccinate around 70 million. We have negotiations tayo at saka yung private sector around 178 million doses, good for 92 million people. So this is our program. Let's go back to Secretary Galvez. Sir, ito pong next slide po, sir. Maganda po yung balita po, sir, natin kasi next slide po. Next slide. Dahil po nung nag-submit po tayo ng ating recommendation sa COVAX noong January 18, pinirmahan po namin ni Secretary Duque na tayo po ay mag-a-apply ng COVAX facility na for early rollout. Ang in-expect lang po natin ay 250 po na Pfizer. Actually, yun po ang namin preparation. Pero gusto po namin magpasalamat sa WHO at saka sa Gavi po, sir. Dahil kasi talagang tinupad po nila yung pangako po nila na dahil kasi po talagang tinawagan po namin sila sa New York, tinawagan din po namin yung mga country rep po dito na sinabi po namin talaga na kulang po tayo sa first quarter ng of the year. Katulad po ng mga developing countries at mga poor countries. At maganda po na nagbigay po sila, sir, na 117,000 na Pfizer para sa ating mga healthcare workers. Yung pong yan, 171 trans po yan, bibigay po sa atin. And then yung AstraZeneca rin po, nagbigay rin po ang COVAX ng 5.5 million to 9.2 million. So ito po, pwede po pong scalable po ito pagka nakita po nila na talagang kaya po natin i-dispose kaagad itong mga kasi po ang pangako po sa atin ay 20% or more or less 40 million doses. So ito po, gusto po namin magpasalamat sa WHO sa Gavi dahil kasi talagang they're giving so much premium on the equity of access to poor countries and developing countries. And ito po, nakita po natin na meron din po itong tinatawag na mga kailangan po na mga corresponding next step na gagawin po natin at we will comply po ni DOH yung mga gagawin pong mga po natin. At natutuwa po kami at natutuwa po yung mga LGU na they will receive yung yung 117,000 na COVAX Pfizer and also more or less 5.5 million to 9.2 million po na AstraZeneca. Ang rollout po nito is mid or last week of February. Kaya po mayroon po tayong at least mga more or less na naasahan na 3 million doses this coming February po, sir. Next slide. And then ito po na-discuss na po na we have already signed the 5-term sheet and then also lock in more or less 106 to 108 million. And then we are preparing also for definitive supply agreement and then also the finalization of contracts by mid of February. Next slide. Sir, ito po sir ang propose po namin na rollout dahil po talaga nagano po si Secretary Dominguez na talaga napakalaki po yung yung naging epekto po ng ng COVID-19. So ang po namin, we are to be flexible also kasi sa Indonesia po ang ginawa po ng Indonesia to protect also their economy. Priority po nila yung mga essential workers. So yung po ang titingnan po natin na dito po dun sa ating mini rollout with COVAX, we are recommending po sir na we have to protect and preserve yung healthcare service muna sir. Kasi po yung ating mga healthcare workers, ito po ang pinaka vulnerable. At saka po ito po ang pagka hindi po natin sila protektahan, sila bang magbabaccinate, magko-collapse po yung healthcare system po natin. Yun po ang nire-recommend po ng WHO na unahin po natin yung ating mga hospitals and yung mga healthcare workers na gagamitin natin sa vaccination. This also includes sir yung tinatawag natin yung mga protection of vulnerable sectors and government frontliners, katulad na po sir yung vaccinators at saka yung uniform personnel. Dahil kasi yung uniform personnel po gagamitin po natin yan sa massive vaccination. They should be also included in the in the first batch during the first quarter. And we are recommending sa second quarter sir dapat maibigay na natin din kasama rin po sa ating recommendation the protection of priority sectors and institutions. This includes sir yung economic frontliners.
Yun po ang nire-recommend din po ng mga Metro Manila mayors kasi yun po talaga rin nakita natin, yung sinasabi nyo nga po, yung mga driver sa mga food and industries, sa mga services, yung social services, at the same time yung mga life support services, kailangan maproteksyonan din po natin to. Ito mga mahihirap din po ito eh. Check, check, check. Hey, hey, hey. Check. 1, 1. Check. 1. Check. 1, 1. Via. Check, check. 1, 1.